naman. Kumunta ka. Kumunta ka yan. Number 60 MS. Number 60 MS. Alyansa ng media at showbiz. Pambansang takbuhan ng mamamayan. Number 60 MS. Oras ng kagupitan, lagasang nariyan. Asahan 60 MS. Number 60 MS. mo sa kaunlaran, mayroong kakayahan. Magbayanihan tayo, ito'y suportahan. Sandigan siya ng bayan, walang inupungan. Hawak-hawak kamay, isigaw ng sabay-sabay. Number 60 MS. Number 60 MS.